ganyan. Kung ganun, madali na namin matutuntun yan. Alam na namin ang gagawin namin. Guys, magandang araw. Welcome back sa aking channel. Dahil nga sa kagustuhan ni Moira na makaganti dito kay Giselle, ay nais niyang ipahamak ang buhay nito. Nais niyang ibangga ang kotse na daladala niya. Itinuro nga niya ang itsura ng kotse ni Giselle sa kaniyang mga tauhan. Ngunit sa di inasahang pagkakataon, ay pumalpak ang tauhan ni Moira. Ibang kotse kasi ang nasundan nila. Kaya naman, ibang tao ang kanilang nabangga. Dahil doon, hindi nga nakaganti itong si Moira. At galit na galit dito sa mga tauhan na kanyang inutusan. Ano na yun, Moira? Mukhang ayaw nang umayon sa iyo ang tadhana. At hindi mo talaga nababago at nabubura ang mga article pati na kumakalat. Kahit na ayaw mong aminin, umiliit na nga ang kanyang mundo at padami ng padami ang kanyang nagawang kasalanan. Hindi magtatagal at mamumulat na nga sa katotohanan itong si Dr. Tanyag. Samantala, ito namang si Zoe ay hindi na nagwawagi sa kanyang plano na sirain ang buhok nitong si Lynette. Yung sa ginawa ni Zoe ay lalong gumagay ang buhok na berde dito kay Lynette. Pinakulot pa niya ito. Kaya naman, litaw na litaw ang kanyang ganda doon sa Thanksgiving party. Pinagtitinginan siya ng mga tao dahil agaw ang kanyang atensyon. Bagay na bagay nga sa kanya ang berding buhok na pina-enhance pa nila at pinakulot. At litaw na litaw ang kanyang kaputian. Dahil dito, nabighani nga itong si Doc Hirose at nagpa-picture pack sa kanya ala artista itong si Lynette. Ano nga ang na-engage itong si Moira kay Lynette? Well, kahit batuhin man niya ito ng panglalait at mga masasakit na salita, ay hindi na nga siya uubra kay Lynette. Dahil sa kanilang paulit-ulit na pasakit dito, ay natuto na si Lynette na lumaban, pati din si Annaline. Kaya ito na nga ang kasabihang matira ang matibay. Unti-unti na nga ang nagdududa itong si Doc RJ dito kay Moira. Dahil sa mga inasal nito noong Thanksgiving na siya lagi ang nauuna mang-away dito kay Lynette. Sinabi ni Moira na kampihan siya dahil siya daw ang asawa. Subalit, ang tugon ni Doc RJ ay gagawin lang na yun kapag nasa tama siya. Samantala, nag-exit na ngayon itong si Lynette. Dahil sa dami ng mga kinukudang masasakit na salita itong si Moira. At kinausap nga siya ni Giselle. Ang sabi ni Giselle na huwag na siyang malungkot. Dahil ang ipinapakita nga ni Moira ay malayong malayo doon sa pinaportray niya na loving and caring mom. Kaya hindi rin magtatagal at magdududa na rin niyang si Obeng at mabibisto na rin siya sa kanyang mga kalokohan. Taas ang mga kilay nitong si Moira habang nakakubli sa may gilid. At napagtanto-tantungan niya na itong si Giselle ay isang malaking hadlang para sa kanyang mga pinaplano dito kay RJ. Kaya nais niya itong mawala sa kanyang paningin. Gagawa niya ito ng katarantaduhan, ngunit hindi nga naman siya nagwawagi sapagkat pumalpak naman ang kanyang mga plano. Guys, abangan na lang natin ang mga exciting na magaganap at kung ano kaya naman ang maiisip nitong si Moira para lang makaganti dito kina Giselle at Lynette. At good luck na lang kina Moira at Zoe dahil tela itinakwil na kayo ng mga kaibigan yung demonyo dahil lagi na lang kayong pumapalpak. Hanggang dito na lang guys.